Mami ako. Mami. Ano ba yung tagda po nagdara ang tipi ni? Mami ako. Mami ako. Mami. Oy, Brad. Tape po nung yun. Pinadya ka wa, matanda tape tayo ni. Bango no? Pinadya ka wa, bango ng biyon mo. Amon yan pa ah. Amon tape dolpi yan. Amon yan ng biyon ko. Ayari. Tape dolpi ni. Ana. Pinadya ko do kayong to. Wala kayo naman tape ni. Magpikit na sa ini. What? Magpikit? Yan na sa rin nangyari ka ako. Yung katanihinang ko. Sublan nasa ko kaniya. Sa araw na siya mikit. Saan tayo daya? Pilihan na naman. Maluhay ko na tiyagara. Ikaw masuratan. Heh! Amirak mon ko ni magugut pa kaw. Kami nadya kaw. Ay rin nadya kaw ha. Tip bago sa ini. Bago ra sa ini. Pelikula ba ni bago. What? Bago? Yan doon sa bininang niya ka ako. Nakamakman siya bago. Binin niya na ako. Ikuawon sa tayo ma. Sinliyayuan mo na. Ahonit ko tayo mahon. Susain lang jantong. Heh! Nagugut na dyan kawin eh. Ay rin ng tip ah. Ay rin ng tip mo ah. Kaya ng bayad mo. Alam bayad ko pa. Keep the change. Kaya mo nanulog. Uy! Magsukol to ah. Di mo nakakinulog. Magsukol to. What? Magsukol? Gamba ka pa. Ngayat ka magsukol. Ayaw sin siya. Siya nununo yung dihil ko kanya. Siya nakaminsan. Uy tud siya. Diwag ko imiyang kako. Magsukol. May tabi nga ini ang suratan. Ikalasangan dito rin. Hati ka upuman. Bangko mo ba ngayon? Isukot ko